May ka-situationship po akong may ka-relationship na 10 years po. Kafubo ko din po siya. Fubo. Bakit pogi ba to? Kaya hindi ka makabitiw? Medyo macho. Nag-gym po siya. Nag-gym. May hindi ko maiwasan. Hindi ko alam kung bakit. Baka masarap. Masarap ba? Sobra. Sobrang galing? Ko po kasi. First time. First time na ano? Kachok siya na lang. So palagay mo anong meron dito sa taong to na wala sa iba na mga pumorma sa'yo? Mabait po kasi siya eh. Mabait. Gentle. Gentle po siya. Kinikiliti niya sa pecha. Nung una, kabado pa eh. Saka nawiwirdohan ako sa kanya. So, yung habang patagal ng patagal, hinahanap-hanap ko na. Naghihintay ako lagi sa kanya kahit magkasama sila ng original. Hindi ka ba makabitiw kasi sobra niyang galing? Umamin ka na. Hindi ka makabitiw dahil doon, no? Ano ba ang magpapastay sa'yo sa isang relasyon, kabisyo? Kapag pogi ba yung tao, mag-i-stay ka? Kapag macho siya, may abs siya, may 8 tinapay sa tiyan, magse-stay ka ba? Pwede kasi may pang-almusal ka na eh. Charot! Wedarot! Alande-lande! Eh kung mabait siya, magse-stay ka na? Kung gentle siya, magse-stay ka ba? Kasi nga, magaling kumiliti. Saang parte? Ay, talaga nga naman, oo. Kahit mali, ipipilit pa rin dahil masarap. Tatandaan mo, kabisyo, na hindi lahat ng masarap nakakabuti sa'yo. Imagine mo na lang para kang kumakain ng lechon. Ng agahan, hapunan, tanghalian, at midnight snack. Ganun ang pakikipagrelasyon sa maling tao. Yung akala mo masarap, pero nakakasira pala. Nakakasira ng katawan. Nakakasira ng kalusugan na pwedeng ikadulot ng iyong pagkamatay. Ay, patay agad! Charot with darot. Kaya habang hindi pa huli ang lahat, kabisyo, okay lang namang kumain paminsan ng masarap, basta in moderation. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magkasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng mainit, nakakapanabik. Pwede rin namang nakakakiliti. Na SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Eto na po ang patikim. Wala akong kamalay-malay na nag-live show na pala ako sa banyo. Live show sa banyo. So meaning, nakikita ka ng publiko
na nasa loob ng banyo. Aba, sino nang nakapag-live show dito sa banyo nang hindi nila namamalayan? Ay, alam mo, yung mga hotel dito sa may Pasay lang sa Paranaque o kaya sa kahit saang hotel, di ba minsan, maku-curious ka talaga kung dun sa kabilang building na natatanaw mo, nakikita ka? Kasi hello, pag nasa hotel room ka, malamang sa malamang, ang datingan mo parang, ba't adan Sinaunang panahon talaga. Oo, busy pa to. So, ang datingan mo, ba't adan? So, pagka-shower mo, bago ka mag-shower, nakatanggal na lahat ng mga dapat tanggalin sa katawan. Tapos, dudungaw ka sa bintana. Ngayon, pag dungaw mo sa bintana, biglang may nakikita kang tao na nasa kabilang building, may kausap sa cellphone. Parang iniisip mo, nakikita kaya niya ako? Palagi mo kabisyo, may ganun bang nangyari sa'yo? Meron na bang eksena na nasa loob ka ng banyo tapos may malaking window of opportunity yung ibang mga nasa kabilang building na masilip ka o makita ka? Ay, alam mo, tandaan mo kabisyo na hindi porke nasa sosyalin kang building ibig sabihin hindi ka na nakakita sa labas. Malay mo, talagang sinadya lang nila na ilagay yung clear glass sa window ng banyo nang sa gayon ay makakita ka ng view na maganda at sila din makakita ng view na pwedeng panooran ng live show. Daig pa ang pay-per-view. Kasi wala namang payment. Charot, may darot. Ay, anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa akin. Pagbabalik, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rakitera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG. As in super. Wagner. Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1, Metro